Pakita ko sa inyo yung plants ko kasi ano na, plantita. Isa na akong plantita. Hi guys, Mama is back. Ayan na lang ipang-vlog natin. At nag-prepare ng panalong breakfast. Yan. Yeah. Talong with egg, sangag na kanin, saka ang favorite ni Mama, sinigang. Hindi favorite dish. Pasa. Kumusta ikaw, Benny? Pakita mo sa kanya yung camera niya. Ay, hindi mo pala makikita. Magaling si Benny mag-eat. Eat na ikaw. Naalala mo to pa? V for Via. Tignan niya, may gagawin si Benny Alphabet fun. sa numbers. Alam mo. Asal, Look how many interesting colors we have. Touch purple. where's purple? Where's purple? Excellent. Touch yellow. Terrific. Intelligent. Touch blue. Blue, where's blue? Excellent. Touch orange. Terrific. Choose one of the stickers. Kinaalalayan ko lang siya ng hawak na ganyan kasi ayaw niyang hindi ko hawak. Dama. Oh, pili. Oh, ibalik niya yung kamay ko. Oh, go. Pili. Which one? Scratch the card. Oh, scratch. Di pa kasi siya masyadong marunong mag-ano ng cellphone. Kasi hindi talaga to nagsa-cellphone. Pag nanonood to sa TV. Kaya parang yung reflex niya sa pag-ano ng screen, masyado pang malambot dahil hindi siya sanay. Masanay siya na nanonood sa TV. Kasi hindi namin pinaperam ng cellphone to. Eh, meron lang akong na-download na game, which is sobrang ganda niya. Kasi marami matututunan yung bata. Hindi siya yung game Touch na ano. yellow. Great job. Tama. Touch red. Red, where's red? Alam niya, oh. Touch red. Terrific. Wala pa na. Touch purple. Purple? Intelligent. Touch black. Great job. Touch white. White, white. White! White! Naku, na ano na sa train. Where's white? White. Ito nako, white. Turuan. Yan, white. Great job. Touch white. Patay! Pakita ko sa inyo yung
plants ko kasi ano na, plantita. Isa na akong plantita. Plant mama. Ayan ang aking plants. Dalawang peraso. Pero pati mo yung pine tree ko tumubo. Hmm? Wala to eh. Aga? Wala to. Ito. Wala yan. Ito lang yan. Hanggang dyan lang. Ganyan pala tumubo yung pine tree. Ang ganda. And then, this is my calamansi. Ayun, natubuan na. Nakakatuwa pala pag may tumutubong. Tingnan mo, dati wala to. Oh, tumubo na. This one, oh. And then, ito na yung kalamansi ko. Dalawa. Pang sausawa. Dalawa lang. Pero, tingnan mo to pa. Oh, ayan oh. May tumutubo na ano, maliit na plant. Oh. Tsaka to. Hindi, napagbunutan pala yan ng kalamansi. Pero tingnan mo, tinutubuan din siya talaga. Oh. Ang galing. Diba? Isa na akong plan, mama. Plan, mama. Masama zoom naman yan. Wala bang mas wide pa dyan? Tingnan niya. Dalawa yung plan ko sa mga kapitbahay namin. Tingnan niyo kung gano'ng kadami. Pakita ko. Ang dami. Dito, papakita mo. Yung kapitbahay namin walang nakatira pero may tanim. Doon ka mabigla. Ah, sige, silip mo na. Ay, saan kayo punta? Pasok, pasok. Nagtitiklop na. Oh, yan na. Sige, hala. Oh, okay. Good job. Tatanggalin sa hama. Good job, Benny. Oh. Ako na nga na-videohan kita. Alam ko pag umupo ka. Let's go, Benny. Tingnan nyo. Si Benny, automatic yan. Alam niya na pagka nagtanggal na ako ng sampayan, diretso kay Papa. Kahit na anong mangyari, si Papa talaga magtitiklop kasi si Benny hindi sa akin binibigay. Sa Papa niya. Napakadumi ng sofa namin. Alam nyo, maganda sana yung ganitong sofa. Kaya lang ang downside nito, kailangan mo laging lilinisan siya. So, ang nangyayari, madumi yung sofa namin, hindi dahil na lagyan ng stains or na madumi na stains or what, pero madumi yan dahil sa water stains. Dahil si Benny, yung mga tubigan niya, dyan niya pinapatong, nababasa tuloy. Ayan, nagkakaroon ng water stains. Good job, anak!